Hi guys, welcome back to my channel. It's Fraujin here, and in today's video guys ay mag-haul tayo, and this time it's from Zara. Tagal ang dalawang box ang andito sa akin. Yung last time dumating nung nakarang araw, at ito matagal na to siya guys, pero hindi ko siya na-haul. Ang iba nga pinasuot ko na ni Ella yung iba niyang mga damit. Kasi online ako umu-order para mas madali. So if you are interested guys, so keep on watching. So first here guys, what I got is this romper. Romper to siya guys na merong paganyan dito. Pero malaki to siya sa akin guys, even though nasa size small siya. Malaki siya sa akin, and I got this for only, hindi nila nilalagay yung original price, pero I got this only for €9.99. Ang tela niya napakaganda. I just love it really. Pero malaki siya sa akin guys, at hindi siya bagay siya sa mga sigurong matatangkad at malakihin yung mga malalaking babae, kasi see, ganyan siya. Hindi talaga siya bagay sa akin kasi I don't know, hindi ko ma-explain. Siguro hindi lang talaga bagay din. Nung makita ko to siya, was already saying na kukunin ko siya, either makasya man o hindi, kasi may mga kapatid ako and they are bigger than me, yung mga manghod na ko guys, mas naku pa sila na ako. So this one, a romper. Ayan, flow, napakaganda ng ano niya guys, ng tela niya. So I got this for only €9.99. And then I got another one here na, anong tela tawag nito eh? Basta yun na yan guys, another like that. Ito, kasyang-kasya to siya guys sa akin. I got this again for €9.99, at ang size niya nito is small. Size small to siya. Ayan, pa long sleeve din siya dyan. Ayan, may garterize dito. Dito, at saka medyo open siya dito, pero okay lang yan. And then zipper siya, naka-zipper siya dito. Zipper. Napakaganda niya guys, parang mag-fit talaga siya sa katawan mo. So I got this kung may mga, you know, may mga date, bagay na bagay to siya. So yun nga, I try na kung makita nyo yung try-on video, try on niya dito na side or dito na side. So let's see. Next one is this one. This is all for kuan guys, yung magde-date or something. No, talaga kasi baka maisipan ni Frank na i-date ako. Pero ayun. This one also. Ayan siya, black siya guys. Also for €9.99. See, dito may original price. May original price na nakalagay from €39.95 or €40. Naka-markdown na lang siya ng €9.99. At ito ay size medium. At ito ay size medium guys, pero medyo akala ko may konti siyang, ano ba yan? Yung space na para hindi ako mukhang suman. Ito naman fit na fit. So hindi mo talaga malalaman kung pag online yung size na perfect sa'yo. Pero ay nasuot ko naman, kasya naman siya. Meron siya ditong garterize, pero para siyang leather. Garterize siya sa side, both sides niya. Tapos zipper siya dito, at saka lace siya dito, yung sa bandang boobs. Dibdib mo, pero wala akong boobs. So let's see kung what it is like. And then I got here this one guys. I think I got this only for, yeah, kasi this one guys, I think I got this sa shop nila. This one, it's a jumper. It says Fashion Visionary. Graphic t-shirt from €19. From €19.95, nakuha ko na lang siya ng €5.99. So pag sa shop mo siya binili, may mga price tag talaga, pero pag online hindi nakalagay yung mga prices guys, pero na-memorize ko yung mga prices nila na
on pag naka-sale lang kasi paulit-ulit always 9.99 €, mga always nilang price. So ayan, this one siya. Para siyang crop top pero since maliit ako, okay lang siya sa akin. So may laces siya dyan sa baba, may pa-laces siya. So I like it, may pa-hood. So gamit na gamit kasi dito pag mga long sleeve, mga jumper, kaya yun lagi yung binibili ko. So ayun. Lagay muna natin to dito. So next one here guys is this jeans. This one, pantalon siya, pero wala din siyang original price guys kasi online to siya. And this one, may ganyan siya guys. Maganda siya actually, stretch siya. Pero nung sinuot ko siya guys, hindi siya kasya, maluwang siya sa akin. Size to siya, size 38 siya sa Europe size, pero hindi siya kasya sa akin. Akala ko magkakasya pero hindi siya nagkasya guys, ganyan. Pero as I said, okay lang kasi mayroon akong mga kapatid na mas malaki sa akin. So I think magkakasya to sa kanila. Ayun siya, ganyan. So ito, maybe I will not try on na guys kasi malaki siya guys hindi siya magkasya sa akin. So that's the one. The next one. The next one is, I got this one here. Black naman siya guys, para siyang straight cut. And also, €9.99 lang siya. Ito naman siya guys, ang problema naman ito, medyo siya maliit. Maliit siya ang bewang. Loose tong style na niya, yung sa legs na palus yung style niya nito. Pero, medyo siya maluwang sa akin. Tsaka, ay magguot, medyo siya maliit. So, ayun, size, naman to siya guys? Size 34. So nung mabili ko to siya sa store, 34, sabi ko, kasya siya, pero masikip. Fit lang talaga siya, pero kasi ang tendency, pag nagsusuot kayo ng masikip, yung mga bilbil natin, yung lumalabas, yung fit siya, pero yung mga bilbil natin, kagaya nito, lumalabas siya. So, I decided to get 38, pero yun nga, malaki siya. So, this one, maliit siya. Ito, that's okay also. Ito naman, perfect na perfect siya, guys. This one, this is size 36 na siya. And from €29.95, naging €9.99 lang siya, guys. So, ayun, may paganyan siya dito. Gusto ko kasi yung mga ganito. Yung mga ganyan. Paano lang, pa cool mom lang ba? Ito siya, ganyan. Stretch din siya. Very nice. Ang quality nila ng jeans, kaya sa kanila ako bumibili ng jeans na from since last winter. Sa kanila na ako bumibili kasi maganda. Ngayon, yun nga lang yung ang fitting niya minsan hirap ihanapin. And I got this one here, jeans na size 36. This one like that. Siya guys. Yan siya guys. For size 36 also. So, let's fit. Guys, nito siya. High waist naman to siya. I-fit ko siya ng try-on na ipapakita ko dyan. So, ayan. This one I got for Frank. Ito naman para kang Frank, pero masikip siya. So, isasauli ko siya. From €25.95, naging €9.99 na lang siya. Ayun. Black para sana sa work niya, pero masikip siya. So, hindi isa sa uli. Candidate for Philippines to. Here for Francine, Zara Baby. And I got this from €17.95. I got this only for €4.99. So, diba, ang cheap na niya. Tapos maganda ang quality. May pag-garterize siya dito. So, sabi ko nga, from since winter season, I think, sa kanila na akong bumibili ng mga jeans guys kasi napaka-good ng quality at saka mura. Ang mura na this jeans that I got. This is also high-waisted jeans. This is also for €9.99 na lang siya guys. I'll show you later ng video na or dito
kung makikita nyo, paano siya. Bet na bet ko siya guys. High-waisted siya and I think it fits perfectly to me ang size 36. So ayun naman, sa kids naman tayo guys. I got here, for the kids, dalawa to siyang binili ko. Dalawang size. Dalawang for 10 years old and for 11 years old. Binilhan ko yung stepdaughter ko din. Si Vanessa. This is for only €3.99 guys. Diba ang mura? From, I think, dito naman, ang nakalagay is 79.90 PLN. Ewan ko lang kung ano yung PLN. Uy, ano bang size nito? Tingnan natin kung wala. Basta for €3.99 na lang to siya guys. Ayan. Very nice. Dalawa ang kinuha ko. I have a photo here para sa fitting or dito. Ayan. Dalawa. Very nice lang siya for €3.99. And another jeans. Dalawa pa din siya. Maganda to siya pang pasalubong ng Pilipinas, guys. Pambagahe ba? Maganda to siya. Ito pala ang price niya. From €19.95 naman to siya. Naging €3.99 na lang siya. Diba? Ang ganda nito sa mga kids. May picture dyan. And this one also. Ayan. €3.99. So, those who are mommies dyan na walang time mag-shopping talaga sa shop, kagaya ko na may kids, just get it online guys. Mas ano. Ito naman, another one is the jeggings. May pa ganyan siya dito. Jeans siya guys. Ang pansinin yung bill ko dyan. Ano ko guys, ang full ko kasi kauwi lang namin ng city from H&M naman kasi nabili ako ng mga pampasalubong dun sa Pilipinas. Nagtigom kasi ako guys para kung uuwi ako, madadala ko siya or ipapabagahe ko. I was planning na magpabagahe bago ako uuwi para ang iba hindi siya mag-exist sa luggage ko. Ayun. This one. For €3.99 guys ha, lahat ng jeans. Ang mura-mura na lang talaga guys kung may mga pamangkin kayo sa Pinas. And this, I got a shorts. This is only for €3.99 also. From €17.95. Diba? Ang laki ng binaba nila. Zara Kids. Ayan. And then, I got here 2 skirt. For €3.99 also lang to siya. Pero hindi ko na alam kung original price guys kasi hindi nakalagay sa online at wala silang binibigay na receipt. Ayan. Dalawa. This is cute. Ano siya? Parang tela niya guys. Para siyang hindi leather jacket. Para siyang, ewan ko ba? Hindi ko siya ewan ko anong tela yan guys. Pero maganda siya sa kids. Ayan. Gusto nga nila eh. And then, lastly, from Zara guys, I got this cute bag. Hindi ko na pinakita yung ibang napamili ko sa batch ng unang Zara na napamili ko guys. Kasi sinuot na ni Ella, tagal na nun. Pinasuot ko na sa kanya lahat except dong sa akin kasi saan ko naman yung susuotin, diba? Binili ko lang yun para pang dagdag guys pa sa pasalubong or kung hilig kasi ako yung sale lang talaga ako, miss sale ako na talaga ang bunggang tipid sulit. Ayan, this one, another one I got guys. This was the last one I got and this is ito naman yung last na nakuha ko guys sa Zara Kids. Hello Kitty bag. Kumuha ko ng bag kasi gamit to ni Francine pag pumupunta na siya sa babysitter niya. Made out of ano na siya guys, ganyan. Hello Kitty bag. May may padasbag sila guys, oh. May padasbag sila, ganyan. And then, may zipper siya dito. May zipper siya, ayan. Ayan, dalawa. May small zipper dito. At saka, ayan ang loob niya, ganyan. Malaki siya actually ang malalagay guys. Perfect to siya sa mga dede or 2 pieces na garments para kang Francine pag pumunta siya sa babysitter niya. At saka mayroon siyang adjust mo siya dito. Ayan, at meron siyang pa-cover, kung nakikita nyo, meron siyang pa-cover na parang raincoat
niya para kung umuulan, hindi siya nababasa. So, I think it's really a good buy. Then, I got this originally from 22 euros 95 at naging ano na lang siya guys, 12 euros something. Half price siya. So, ayun guys. That's all we got from Zara, guys. That's all we got from Zara. Yun na guys. Thank you all for watching, guys. At kung nagustuhan nyo ang video, please give me a thumbs up. And don't forget to, if you are new to my channel, don't forget to subscribe. And see you again on my next video. Bye-bye. And have a good day, everybody.